Welcome back mga kadangers! Welcome back dito sa ating Inday Kuradang channel. Alright, I am here in front of you because we are going to have another set of video mga kadangs. And as you can see nga sa title natin, we are going to have an update about sa power bank na nabili ko 2 years ago mga kadang. So, bakit nga ba nagawa ko ng update with this power bank mga kadangs? Tatalakayan natin yan later. But before anything else, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, please tuklukan na ato ang subscription button, so boss, and then click the bell para ma-notify ka if ever mag-upload si Inday Kuradang of new video. Alright, intro, let's go! Mga kadangs, 2 years ago, I bought a Romos power bank from Lazada. This is the Romos 20,000 mAh. Nababasa ko dito kasi yung pagkabasa ko ito when I reviewed this 2 years ago. Mga kadangs, yung sinasabi ko. But to say this to you, this mAh, 20,000 mAh na power bank mga kadang. So we are going to have an update today. 2 years ago nang nakaraan mga kadang. So talakayin natin ang nakaraan ng power bank na to. Buti pa tong power bank na to. Binabalik ang nakaraan. Alright. So I just I bought a power bank which is the Romos 6 cents P na power bank mga kadang, diba? I will just put the video right here para refresh sa 2 years ago. Buti pa ang Romos power bank no, umabot hanggang 2 years. How about your relationship out there, mga kadang? 2-year anniversary na ba? Alright, so talking back to our Romos 6 cents P mga kadangs. Alright, so here it is mga kadangs, yung pinag-uusapan na pong power bank. Andito pa yung cord niya at andito pa rin yung mismong power bank. So, to look physically with this Romos power bank, makikita mo na ayos pa naman siya. Though, talagang masasabi ko na hindi ko na siya gaanong ginagamit. And yung physical na ano niya is medyo naburot siya. Ano sa Tagalog? Parang bloated. Parang bloated na yung ano niya dito sa gitna. Yung physical na ano niya. Siguro, hindi ko na kasi siya gaanong nagamit mga kadangs. And napabayaan ko na din siya, nasa isang sulok ko siya. But we're going to try this one again kung gagana pa ba siya. Alright, so binili ko to ng 1,200 mga kadangs. Medyo may kamahalan kasi nga 1,000 just for a power bank. But then masusubok natin yan ngayon, yung 1,000 natin, kung still gagana pa ba siya after 2 years. Diba? Sa 1,000 na presyo or ginastos mo with this power bank, kaabot ba siya ng 2 years? Alright, so titingnan natin yan mga kadangs. Kasi before this power bank mga kadangs, bumili ako ng power bank na made in China also. Well, anyway, Romos is made in China. But this is a quality power bank. But be sure to buy this brand sa official store. Kasi binili ko talaga siya sa official store ng Romos. And yeah, titingnan natin kung gagana pa ba siya after 2 years. And sulit na sulit ba yung binayad natin sa kanya na 1,200. Because before this power bank is bumili ako ng 300 to 400 na worth power bank na hindi man lang hindi man lang nagamit ng isang buwan yung ano niya guys, life. Kasi nga, made in China, and then yung presyo niya, 300-400, is hindi man lang nagtagal, katulad ng relasyon nyo, hindi nagtagal. Alright, ito na po siya mga kadangs. Ito yung cord niya. This is the original cord. Original cord pa niya to. And ito na siya. Chin-charge siya natin. Medyo madumi na, pasensya na 2 years ago na to.
And yeah, medyo bloated na din kasi yung physical na ano niya. And yeah, nagcha-charge pa siya mga kadangs. Ayan, as you can see, nagcha-charge pa siya. Alright, so pasensya na kasi umulan mga kadangs. Medyo maingay sa background. But hihintayin natin na magcha-charge siya ng mga ilang percent o maglalagyan siya ng konting power mga kadangs, and then i-try natin siya sa ating cellphone kung magagamit pa siya natin or gagana pa siya pag magcha-charge tayo ng ating cellphone mga kadangs. Alright, so balik tayo naman. Alright mga kadangs, so meron na siyang laman. Konti lang yung nilagay ko kasi matagal kasi itong i-charge. Mag-abot siya ng mga 8 to 9 hours bago ma-full mga kadang. So, meron na siyang laman mga kadang. Pindutin mo lang to para makita mo kung magkano yung laman niya or yung percentage niya. So, meron siyang 17 laman mga kadang. And itatry natin kung mag-charge ba yung cellphone natin mga kadang. Saksak lang natin to cord niya dyan, and then yung cellphone natin, and then tingnan natin mga kadang kung still mag-charge pa tong power bank natin sa cellphone mga kadangs. Alright, here you go. Alright, so nag-charge pa po. Charging pa po siya. Ayan. Bakit? Ayan, yan oh. Yan mga kadangs. So, still, magagamit pa rin natin si Romos Power Bank after 2 years mga kadangs na hindi na natin siya gaanong ginagamit, but still, we can use this power bank mga kadangs, no? And sa 1,200 na binayaran natin 2 years ago mga kadangs, I think 2 years is bawi na mga kadangs sa presyo niya na matagal-tagal din natin siyang nagamit, di ba mga kadangs? Sulit na sulit kaysa naman doon sa 400 pesos na binili ko na hindi man lang umabot ng 1 month mga kadangs. So, lesson to learn, bahala na kung mahal yung isang bagay, at least magagamit natin siya in a long term mga kadangs. Meron siyang longevity talaga mga kadangs. So, yeah, namamahalan talaga ko sa kanya when I bought this 2 years ago. But then I think 1,200 na binayaran ko is worth it sa power bank na to because I can still use this power bank now mga kadangs after 2 years. Alright, so mga kadangs, see to it na kung bibili kayo ng isang bagay, pag-ipunan nyo muna kahit mahal mga kadangs, and of course, doon talaga kayo bibili sa mga official store kasi marami rin naglilipana na mga fake items. Kasi marami din talaga akong nakikita mga fake na mga kadangs, na mga imitations ng power bank na to mga kadangs. Alright, so yun lang yung ma-share ko sa inyo, yung update natin after 2 years mga kadangs. Sana meron kayong natutunan, at kung gusto nyo rin bumili ng power bank na quality, is I will recommend to you this Romos Power Bank. Of course, official store kayo bumili mga kadangs para hindi kayo mapigit. Thank you so much for watching sa ating update ngayon mga kadangs, and don't forget to like and subscribe dito sa ating Inday Kuradang channel, and let's see na lang sa ating see you in our next vlog or video mga kadangs. Bye!